monitoring naman po pinaigting ng San Fernando City, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Patuloy ang mga isinasagawang hakbang ng lokal na pamahalaan ng San Fernando City, La Union upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente sa gitna ng tuloy-tuloy na pag-uulan dulot ng bagyong Maymay. Nagsasagawa ng road clearing operations at masusing pagmamonitor ang mga barangay upang maiwasan ang pagtaas ng tubig baha at agad na matugunan ng anumang insidente. Kabilang sa mga naaksyonan ng pamahalaang lungsod ang mga naitalang landslide, soil erosion at mga natumbang puno at poste ng kuryente sa ilang barangay. Kabilang sa mga lugar na nagsagawa ng road clearing operations ang barangay Sibuan Otong at Purok 4 ng barangay Sakyud. Samantala, nakaranas naman ng pagbaha ang bahagi ng Biday Diversion Road sa San Fernando City kung saan nahirapang makatawid ang mga motorista dahil sa agos ng tubig, pero bandang tanghali ay agad din naman itong humupa. Sa ibinahagi naman ng DPWH La Union 1st District Engineering Office, iniulat din ang pagbaha sa ilan pang bahagi ng lungsod kung saan agad namang nagtalaga ng mga tauhan ang naturang tanggapan para sa pagbubukas ng mga manhole at pagsasagawa ng water pumping operations habang patuloy ang kanilang pagmamanman sa kondisyon ng pagbaha at pagiging madadaanan din ng mga kalsada. Pinapayuhan din ng mga motorista na mag-ingat sa pagdaan sa mga binahang lugar. Batay naman sa tala ng Mines and Geosciences Bureau Regional Office 1, nasa 558 na barangay sa buong La Union ang posibleng maapektuhan ng landslide at pagbaha dulot ng patuloy na pag-uulan. Sa bilang na ito, 53 na barangay ay matatagpuan sa San Fernando City. Hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng lahat ng residente na manatiling alerto, makinig sa mga opisyal na anunsyo at makisa sa mga ipinatutupad na hakbang upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat pamilya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.